Hello everyone, welcome to my YouTube channel. By the way, sa hindi pa nakakilala sa akin, I'm Janice Peleta, an OFW based on Israel, a simple caregiver and a farmer. I choose to stay in Israel to care the Jewish lady that God entrusted to me. Totoo pala yung sabi sa Bible, you will bless if you bless his people, the Jews. Bye. The Jews. Thank you. Maraming salamat. God loves you and so I do. Gemma, gusto ko sana magpasalamat sa sulat na pinadala mo and sa kwento mo. Alam mo, you are now one of my heroes in the faith. Kasi ang simple-simple mong tao and ang simple-simple ng faith mo. Nang gusto mo lang gawin is gawin ko ano ang tama sa Panginoon. You know, pwede ka naghanap ng mas magandang trabaho, na mas malaki ang sweldo, and mas mabait na amo. Pero because you decided to stay and take care of the person God entrusted to you, alam mo, na-realize ko, because of your faithfulness, God was faithful to a promise He gave to Abraham in Genesis 12:3, where He said, I will bless those who bless you, and those who curse you, I will curse. Kasi you decided to bless one of His people, a paralyzed Jew. Sinauli ni God sa'yo lahat ng blessing binigay mo doon sa amo mo. And it's amazing. Yung farm mo maganda, yung negosyo mo is prospering. And I'm still amazed na even if you can come home already, you have decided to stay to finish what God has entrusted to you. Yung sulat mo, linagay ko sa video because gusto ko mas maraming tao makarinig sa kwento mo. Gusto ko gayahin kanila na matuto sila magkaroon ng isang simple na faith. A faith that will be faithful to the Lord. Kasi naniniwala ako na ang taong faithful, gagawin ni God na fruitful. If you just listen to Gemma's story, gusto ko sana ma-inspire ka. And gusto ko sana maintindihan mo na kung kayang gawin ni God kay Gemma, kayang gawin ni God ito para sa lahat ng Pilipino. I want you to live a fruitful life, but fruitfulness comes from faithfulness. I wish you would read her story again and again, then learn from it and be inspired. For the meantime, may God bless you and prosper you.